For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gawing webcam ang inyong mga Android phone. So, tara na! Okay, let's start. Sa phone muna tayo. Open natin yung Play Store app. Then, i-search lang natin is Droid Cam. Yan. Droid Cam wireless webcam. Install. After ng installation guys, open agad natin. Open natin. So yan, next lang. Sige, continue. Tapos allow lang natin lahat ng lalabas guys. Then punta naman tayo sa settings sa phone. Sa mismong cellphone natin. Ayan, settings. Punta tayo sa about phone. Click natin ang software information. Then sa build number, i-click o itap siya ng 8 to 10 times para lumabas yung developer mode. So sa part ko, na-open ko na siya. So kailangan na lang natin bumalik sa settings para ma-open natin yung developer option. Scroll down lang natin. Sa dulong-dulo makikita natin yung developer option. Then on lang natin yung developer mode. Ayan, naka-on na siya. Scroll down natin. Makikita nyo yung USB debugging. On din natin. Yan. So, okay. Bali, tapos na natin i-set up yung phone natin. Punta naman tayo sa computer guys. Tara. So, nandito na tayo sa Google. Search lang natin Droid Cam. Yan. Click natin yung Windows Dev 47 apps. Ilalagay ko rin yan sa description guys para mas madali nyong makita. So, click lang natin yung Droid Cam. Ayan. Download natin. Hintayin lang natin matapos. Okay. Open natin. Yan. Next lang natin. Agree. Next lang ulit. Then mag-i-install na siya. Click finish. Punta tayo sa desktop. And open natin yung application. Yung Wi-Fi icon, yan yung setup para magamit yung wireless webcam. Ito namang USB port icon ang gagamitin natin para makakonect tayo sa phone nang hindi kailangan gumamit ng internet connection. Open na natin yung phone natin para i-connect na natin silang dalawa. Open natin yung application sa phone. Then drag lang natin pababa. Itap natin yung USB options. Tapos i-connect natin siya sa MIDI device. Dito tayo sa application sa computer. I-refresh lang natin. Tignan natin kung madedetect niya na. At na-detect niya na. Then i-start lang natin. So yun guys, connected na siya. Kung makikita nyo, yung desktop ko, yan. Medyo baliktad lang siya. Pero okay siya, real time siya, sabay na sabay. Malinaw din siya. Depende naman sa phone na gamit. Ayan yung kamay ko. Yun nyo. Yan, sabay na sabay. So guys, pwede nyo magamit tong pro controls niya. So may bayad lang siya. Hindi ko lang alam kung magkano. Para magamit nyo yung mga extra tools. Tapos, ang problema ko lang dito, yan, naglalak siya ng kusa pag hindi mo na ginagalaw yung phone. Pero, continuous pa rin ang pag-record niya. Maganda siyang gamitin guys as alternative pag wala ng cam yung laptop nyo, yung desktop nyo. And yung problema guys, hindi nyo nga lang magagamit yung Android phone nyo. So, yun guys, salamat. Kung sa tingin mo nakatulong sa'yo ang video na to, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe and i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga upload ko pang videos. Salamat!